Opay. Pera kamdihan. Tar ay, der nga yung pera kamdihan. Nakapira na kam. LOL! Para pa! Ayan, welcome back mga guys. Yes, break it down yung mainit na naman po ngayon ang panahon dito po sa Lawang Northern Samar sa aming bayan. Kasing init po ngayon ng labanan, digmaan, bardagulan ng mga politiko ngayon sa darating na halalan. Opo. Maupay. Pera kamdihan. Ay, der nga yung pera kamdihan. Nakapira na kam. Para pa. Maluya daw. Para pa, mamay. Ata. Hindi sila mag-iniha. Baka magbago ang isip natin. Nano mamayan bago? Mga bago yun eh. Yan nga may cheese. Yan eh. Yan may cheese. Hala, pa yung pamili, iska. Ayan mga guys. Bili na kayo dito sa Dante's Bakery. Oh, do. Dito yan sa barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar. Ayan o. Mayroon sila dito mga kandidato na tinatanong kung pera kamdihan. Handaw, lasa ka ako. Bisa na ako, dakmara sa pipilion. Ay, di ba ko yung mamayain? Ini? Hay na mara, sa sunod na may. May kasutukoan, nga century tuna bread. Kadi kaya ka ng 50? Yes, ito na century tuna bread, mamay. Oo. Kay ako na lang maghatag sa kay wala man nakakaya na din kung pera kamdiyan. Mamay, ana ako sa masasabi, huwag ka lang umukaw. Huwag lang tayong malalangkag, mamay. Oo, magantay-antay lang tayo dahil syempre may mga ano pa naman, oras pa naman. Ayan guys, merienda na tayo. Bibili tayo dito ng century tuna bread at papadisan natin itong masarap na ice candy. Ayan, nanginginain ba kayo nito? Comment down below. Opo. Ito po dito yung kaisa-isang bakery dito sa barangay Magsaysay. Masarap po yung kanilang tinapay. Mas masarap pa sa mga tinapay sa bayan. Kaya mga taga-bayan, tumukad na kayo dito. Ayan, shoutout kay Mamay Perping. Salamat. Oo. Kaya wala man nakikiyaan akong pera kamdihan. Ayan, daghang salamat sa inyong panunood. Yes, break it down yo.